So what's up mga brad, ngayon mag-spray tayo. So simple lang sa pag-spray ay syempre kailangan mo ng spray. Bago yan, may nakalagay naman sa bote kung paano siya magamit. Ito, bago yan, shake mo siya ng 3 to 5 minutes. Pero yung nakalagay sa dito sa description 1 to 2. Pero ang ginagawa ko para maganda talaga 3 to 5 minutes para maganda yung tapo ng spray. So kalugin muna natin brad. Pero syempre mga brad, kailangan mo ng respiratory gas mask. So siya yung primary kit para hindi ka makasagap ng masamang amoy ng spray. So safety first palagi mga brad. Paano nga ba mag-spray? So sa first patong natin, so mga light lang siya na spray katulad nito. So ayan brad, kung makikita nyo, medyo light lang siya. Ayan siya. Ayan. So unang patong pa lang yan and iwan natin siya ng 10 minutes or 15 minutes. Ito, yung pork tapos yung manibela i-spray natin at yung ito din, crankset. So kailangan mo sa pag-spray may distance din, mga ganito, 1 meter din brad. At yung tapon din niya slight lang katulad nito. Yan, konti lang. Tapos yung galaw ng kamay mo parang ganyan, parang smooth lang na pipill up mo lahat ng parts. So paint ko na muna to. So second coat na tayo brad, pero dito medyo moderate na siya, medyo rami-ramihan na natin ang paint. Medyo medyo marami lang yung tapon ng paint tulad ng ganito brad. Yun. So yun mga brad, medyo marami na. So patuloy na lang natin. So ngayon brad, ito na ang last coat natin. So medyo andito, medyo madami na
kanina, light, moderate, and sabihin na natin na strong. So maramihan na. Hindi naman natin ubusin yung paint at manage natin to maubos sa mga other parts. So start na tayo, Brad. Pero dito, pwede mo siyang apply ng masyado. So ganito lang, Brad. So yan, parang yung kamay mo, parang may movement para maganda yung tapo ng paint. So ganito. So ganyan lang, Brad. Dito pwede na siyang straight ang paint mo. So ganito, diretso na dito. Yan. So dito naman, straight na siya. So sa last part, Brad, bago natin i-lacquer tong frame, so check natin kung may mga hindi natapunan ng paint. So ayan, ito, Brad, hindi siya natapunan. Ayan, so hindi siya natapunan, Brad, kaya uulitin na lang natin. So yan ang last na i-consider mo pag nag-paint. So fill upan na lang natin, Brad. Okay na siya, Brad. Bale, may magiging design dyan. So bukas na lang para ngayon ipapatuyo natin siya ng maigi para pag mag-design tayo, di siya matatanggal yung paint. Doon na rin mo malalaman kung bakit ko nalalagyan ng lines ang mga bike. So yun talagang preferred kong style, unique and Brad Diaries signature design. Patuyuin na muna natin siya, Brad, ng mga 20 minutes kasi may ginagawa ko, siningit ko lang to. So stay tuned lang, mga Brad. So ngayon, mga Brad, top coat natin or lacquer coat para madikitan natin siya, para hindi siya magtipak or tumama yung paint. So ito yung ginagawa ko talaga. So baka magkaroon kayo ng idea, concept. So ito yung concept ko. So share ko lang kasi ito lang yung nalalaman ko. So di tayo magaling dito, Brad. Try lang natin. So okay na siya, Brad, and i-lacquer na din natin yung natirang parts. So mamadali natin, Brad, ang pag-spray dahil yun ang kalaban natin, yung ulan na naman. So ipasok na natin, Brad, at feel ko uulan talaga ngayon. So buti na lang na natapos natin yung pag-lacquer. So ulitin ko na lang yan baka bukas or sa mga susunod na araw para din hindi siya malambot. Okay lang matagal yung pag-paint basta detailed natin yung ginagawa. Ayan na, ulan na. Naku.
what's up mga brad? Ngayon, balik kahapon na spray na natin ng kulay black. Ito, gagawin ko dito. Some vlog din to brad kasi pinunta siya dito ng barkada ko dahil mali yung pagka-paint niya. And aayusin ko to. At hinihintay ko na lang siya. So dyan brad, mag-design tayo. Para makita nyo, gamit lang tayo ng tape para ma-designan yan. So tanggalin ko muna to. So ito, tanggalin na natin. So nahiya talaga ako brad magsabi sa vlog. Try lang natin. Kung nagustuhan nyo, comment lang kayo kung ipagpatuloy lang natin ang pag-voice over na mag-vlog ako. So, typically, nahiya talaga ako. Kaya, kung gusto nyo, comment kayo kung pagpatuloy natin na nag-voice over tayo habang ginagawa yung mga bike. So, bali brad, ito yung, yung tape. So, in order to ni Norms ng friend ko, and shoutout sa'yo Norms, thank you. So, dati ang ginamit ko yung paper tape. So, medyo siya, medyo after kong malagay, may mga kulubot siya. And try natin tong plastic. So, yung paper tape, ito plastic. Try lang natin, baka maganda to. So, baka ito lang gamitin natin sa mga next part. So, stay tuned lang mga brad. So, yun na nga brad. Ngayon, lalagyan natin ng design gamit ito. So, bali, apat to. Yan. So, in-order pa to na naman. And shout out sa'yo Norms, thank you. Yan. And ngayon, lalagyan natin ng design. So, ito yung design niya brad. Nag-ano lang ako. Nag-try ako mag-drawing. So, ito siya brad. Pero, hindi ko nagustuhan ito. Ito siya brad. Yung design niya. Pero, pinag-isipan ko kung pwede dito. So, hindi ata. So maganda ang quality ng stick ng tape. So good siya. So tingnan natin. Ayan, tingnan ko. So fast forward brad. So mga brad, nalagyan ko na sa kabila and try natin sa kabila din. So, tinansya ko lang siya. Yan. Ayan. So, titingnan natin kung paano natin siya i-cut. Kasi, medyo matagal. Medyo maselan kasi yung mga ganito. Para dapat maging pantay yung natin. Yung design. So, yan. Password brad na naman sa kabila. So ganito siya brad. Bale, itong part i-cut out natin yan. Yan i-cut natin yan. Tapos yung design niya. So bale dito kabila pa ganyan. So pa dito din. Parang letter V siya. So pagpatuloy na lang natin brad. Cut na lang natin siya gamit ang cutter. So, 10 pesos lang po. So, cut natin brad.
So sa kabila naman, Brad. Yo. So tinesting ko lang. Tingnan din yung clearance niya gamit nito. So okay naman siya, Brad. Pagpatuloy na lang natin. So, okay na siya, Brad. And ayan. Ayan na siya, Brad. Ayan. And tapat na lang natin to. Itong mga sobra. Ayan. So, nakat natin siya lahat, Brad. And second move. Kung paano natin to ma-design pa na isa. So, kung makita nyo, ito siya, Brad. Pero ang mangyayari dito, hindi ko trip yung yung drawing natin. So try kong iba yung design, no? Kasi iba yung pumapasok sa isipan ko ngayon. So try natin yung sarili ko na lang na nasa isip ko na lang. Nag-iba kasi yung yung design pag nandyan. So try na lang natin. Ikakat natin siya. So ngayon, Brad, nilalagyan ko na yung ito yung sa hulihan ng natin, ng frame, dahil kulay black siya. Gamitan lang natin ng papel.
So, open siya Brad, and i-repaint na natin ngayon ng white. So mga Brad, ayan na siya. Ngayon, i-repaint na natin siya ng white. So, tingnan natin ang kinalabasan nito bukas. So, simulan na natin Brad. I-repaint natin. So, sa una, very light lang talaga yung spray para kumapit siya. So, hindi siya magkakos ng magme-melt yung spray niya. So, continue lang natin Brad. So, ito na yung final na naabangan natin, naabangan ko. So, titingnan natin kung okay ba yung nagawa natin ngayon. So, tanggalin natin Brad. So, maselan siya Brad. Kailangan ito, pasyensya lang. So, continue na lang natin Brad. So, okay na siya Brad. Ngayon, ilalakar na natin. So, sulit naman yung pagod natin. So, yan Ayan siya Brad. May konting forma lang and goods naman siya. So, try lang natin Brad. Brad, ilalakar ko na to. Kasi uulanin na naman tayo ngayon. Anong problema nito ulan?
So mga brad, nakahanap ako ng ano natin, pang seat post. Ayan. So nalinisan ko na siya. Ngayon i-paint na lang natin. So mga brad, ito na yung ano natin, yung frame. So okay naman siya. Maganda yung pagka-paint natin dahil since day 1 sa pag-primer natin hanggang sa second coat, third coat, and ngayon yung design. So okay na siya. Yan siya brad. Yan. So okay naman. Ayan. At nandun yung ano, yung mga parts na nilakar natin. So sa next episode, i-upload ko muna yung mga gastos natin, yung mga piyesang ikakabit. I-ano natin para once may magtanong, doon na makikita at doon natin masasagutan lahat. Stay tuned mga brad sa next vlog natin, and thank you sa pagtapos ng video to. So natagalan tayo sa edit. Medyo mahirap kasi. Stay tuned, ride safe, and peace mga brad. Hanggang sa muling vlog.